Nakikiusap ang presidente ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa mga local government units na payagan ang mga pamilya ng mga namatay sa panahon ng COVID-19 pandemic na bumisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay ngayong undas. Sa Facebook post, si CBCP President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David, umapela siya sa mga mayor sa bayan at syudad para sa mga namatayang pamilya nitong 2020 at kasalukuyang taon na hindi pa nabibigyan ng pagkakataon na magdalamhati bilang pamilya. Suhestyon ng Kapampangang Arsobispo na ipresenta ng mga nabubuhay na miyembro ng pamilya ang death certificate ng kanilang mahal sa buhay at bigyan ng special COVID-19 passes upang makapasok sa mga sementeryo. Samantala, una ng inanunsyo ng Task Force Against COVID-19 ang utos para sa nationwide closure o pagsasara sa mga sementeryo, memorial parks at kolumbarya simula October 29 hanggang November 2 upang maiwasan ang pagkalat ng coronavirus. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Año, papayagan ng publiko na bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay bago at matapos sa mga petsang nabanggit at kailangang limitado lamang sa 10 katao bawat grupo. 30% lamang ang papayagan sa mga lugar himlayan, gayunpaman, maaari itong itaas sa 50% capacity sa pahintulot ng mga local government unit. Nitong 2020, ganito rin ang pinatupad ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Noong wala pang pandemya, milyong Pilipino ang bumibisita sa mga sementeryo tuwing November 1 at 2 na bahagi na ng tradisyon. Samantala, inanunsyo ng CBCP ang muling pagbubukas sa Undas online website kung saan maaring humiling ng panalangin para sa mga yumaong mahal sa buhay. Dagdag pa ni Monsignor Pedro Quitori, Media Office Director ng CBCP, magkakaroon din ng online masses sa virtual Undas website para sa mga deboto. Jennifer Salenga, CLTV News.